Consuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo, King Pampanga. Reng opinyon na rin bisita kay tutuking programa, alin na la opinyon ni Miki Bandi at pamuntok ning istasyong iti. Mabiyasa tamo sanang sumuring niya masamas. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Pampanga, Pampanga, talaga pong masaya, Keti Pampanga. Siguro kayong kaurasan na ini, ipapakaili kayo. Anyang metong aldoy at sing malago, yung makanini boses ngayon, ako naman, pasensya na ko po. May concert ko naman, nano po yung kasalungsungan yung gagawan, mamangan ko po kanyan, o magpainawan na kayo. Abayan nyo kaya pamupukin kaya katawang programa, makipagkwento kayong pamupukin kayo, kabang maugto kayo, o magpainawa king bale, o king lugar nyo po king obra. Live na live tao po king Channel 36, free-to-air TV channel, kaya pong kikatamong CLTV 36 Facebook account, CLTV 36 Official. Ang po yung kikatamong YouTube channel, CLTV 36 Official mo naman. Nano pa tayo, ibiyaho ko po kaya kayo ining balitang mga palyari, kaya tilabod Kapampangan. Nano pa ta, ingamanong siswan, ang po yung kulturang Kapampangan, yung kikatamong gambulan, ang pong pagmasabalan, ngening aldo na po ning, nanong aldo ngeni? Balo ko, Webis na eh. Webis, 26 na po ning October. Gusto ko ba? Nanong date ngeni? Gusto ko? O nga makanyan man po. Makiabe ko po king katamong kwentuhan. Magpa-shoutout kayo po. Karen po nga may birthday, kakasal, o magdebu, na naman pong okasyon, o ating kayong buring aminan. Ibiyaya mo po king kikatamong Facebook Live, magbasan tala po rin king kikatamong programa. O rin na po rin kikatamong bidang yaning aldo IT. Ninong bida tamo, mumunang dili po. Happy birthday po kay Engineer Sammy Pagyo. Sana po masaya po ang birthday celebration nyo ngayong araw. Again, happy birthday, Engineer Sammy Pagyo. Excuse me po. Happy birthday din kay Janelle Madeline Pamentuan. Sana maraming mabusog. Dakal kumabsi ka rin kaya kang bisita ngayon ng Aldong IT. Ganaganang regalong buri mong tanggapan. Sana akwa mo. Happy birthday, Janelle Madeline Pamentuan. Happy birthday mo naman, King BFF na ning kana kong better half. Happy birthday, Joyly Q. Moreno. Kakalaguran niya pong Patricia Mamangon Mercado yan. Joyly, sana masayang birthday mo kayabi kayang family. Dakal sanang kumabsi, kayang handa. And may you have more birthdays to come. Happy birthday, Joyly Moreno. Happy birthday, Che Bognot. Palagi ko, masayang birthday mo kasi, ayan, makapaskil na at Chuka Jollibee
Fairy Tale Land. Happy birthday, Che Bognot. Birthday na naman ng dating may kayabe kay ni CLTV, Pamela Quizon. Happy birthday, Pam. No ka rin ka? Nung ating sobra, kikayang handa, padala mo Kenny, CLTV. Happy birthday, Pamela Quizon. Happy birthday, king ka na kong bapang Alvin Labong. Netang niya pong magaling na dentista yan. Bab, sana masaya maging birthday mo kaya bining kaya kang pamilya. And wishing you good health at pong dakal pang blessings. Happy birthday, bapang Alvin Labong. O potating na ko man pong share king kikatamong question of the week. Padala po yan king kikatamong Facebook Live. Nano yawarin kikatamong question of the week. Basan tane po. Nano moing paintunan mo king kandidato akekang iboto. Miyaliwano po rin ko-comment na rin kikatamong talapanalbe. Ne? King karelang pantunan. Nano kaya yung comment basan tapo ta? Nung ating ko pong buring i-share para kilkanyan, malyariya pong itype at ikabit kang kikatamong comment section ng kikatamong Facebook Live. Oy nina po, oy nina. O rin na po rin kikatamong Balitang Balen, Balita Kietilabwad, Kapampangan. Aniwanan ng Giant Lantern Festival 2023 Executive Committee, ing suportada ring individual at kumpanya malyaring sumaup bang lakwas siyang maging matagumpe, ing ligligang parul ngening banwa. Ayon report. Kulang na kayong adumbulan, pasabay tano namang akit ng pangmaraguldang iganting parul ng syudad na ng San Fernando, Pampanga. At uling mas meragulya ang subsidy amibya ka ng lantern makers ngeni, aatyo na king 400,000 pesos at mika pa magbayo ka ng guidelines, asahan ka nung lakwas yung masanting in Giant Lantern Festival ngening banwa. Agpangkang Engineer Alvin Mendoza, ang Vice Chairperson ng Giant Lantern Festival o GLF 2023 Executive Committee, tuloy-tuloy ang pamagsadyo, bang asiguradong maging matagumpay ang piyakapanin na yung Christmas event, mukim Pampanga king mabilog a Pilipinas. Actually, last August pa or July, nagpe-prepare na tayo. By this time, unang-una yung site sa Robinsons, nagkaroon na tayo ng site inspection. Nagawa na rin natin ng layout ng plano. In-approve na rin ng body, ng executive committee, kung ano yung mga plano natin gagawin sa mismong event, sa mismong Giant Lantern Festival. At uling metong yung maragula kaganapan nini, kano biro-biro in kailangang pondo, agpangkang chairman na ng sponsorship committee ay Robbie Hizon. Inya naman balaos pamuri ng pamangumbirana ng GLF 2023 Executive Committee, karang individual at kumpanya, ang malyaring mamya suporta king kapiestan. Pakisabihin mo na rin kilala mo yung companies na po, individuals. Second, then yung committee members po, dati lang kilalang kilala. Nung biya kay Bedore Lagyo, ang po nung contact address o phone, pati padala mi na sulat. Invite ko po lahat ng mga individuals, mga companies rito sa San Fernando, sa Pampanga, na sana po sumama kayo rito sa ng 2023 Giant Lantern by sponsoring, either in cash or in kind. Pero mas maganda kung in cash para mas maraming ikutin pag may So, dakal po salamat. Marapat siya in Giant Lantern Festival magumpisang December 16 hanggang January 1, 2024. May daw niya kang Robinson Star Miss Pampanga king December 16 ng mismong competition at ILB niya naman ining live king CLTV 36. Ang yan pong panahon na ini, mas masanting, maka-right timing, na mibalik tang pasibayo na manalbe. Baluta mo yung mga labas sa year, tamo menalbe keng live. May analbe tamo mo keng TV like CLTV 36. Ngayon po, encourage na kayong manalbe mismo keng venue na ng GLF 2023. Ako, ingke kayong talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalin. Dapat sa kanong misamas ing mass transportation system king kilob na ning Clark Freeport Zone, bang lakwas lapang dakal deng turista amumunta kini.
Iningapi kasunduan na ng Clark Development Corporation at ng Department of Transportation. Anya naman kayabe karing babalakan ng ini, ing dagdagan do paring magbiyahing point-to-point bus keng Freeport, manibat karing miyayaliwang syudad. Ayining report. World-class golf courses, 5-star hotels and casinos, mga santinga wildlife and amusement parks, mga luwala sa sporting facilities at ing modernong Clark International Airport. Mapilan lamo rin ni kareng pagmaragul na ning Clark, Pampanga, kareng lokal ampong dayong turista. Bista man pwedeng pasyalan, challenge naman kanutaga na ing pamamunta keng Clark Freeport. Agpang keng Presidente at CEO ning Clark Development Corporation ay CDC, Attorney Agnes VST de Venadera, kayabe kareng pamalak da bang solusyonan nini ing dagdagan la reng point-to-point buses a magbiyahe papunta at paluwal king Clark Freeport Zone. Ako, magpapasalamat din ako kay Secretary Bautista dahil ito ay dinala namin sa kanya at pinag-usapan natin na yung mass transport system sa loob ng zone, yun yung malaking kulang. So, as a first phase, we have been allowed by Secretary Bautista and LTFRB that we increase the number of stops within the zone by the P2P operators right now. Agpang kan de Venadera makabuklat ne ing franchise application keng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para kareng ruta kareng key cities Kilub at Kilwal ning Central Luzon. For Clark to have more P2Ps coming from the different cities. And from our last conversation with LTFRB, there is now an increasing number of applicants. So they're under process. So yun yung una na nakikita natin, sabi natin ay hindi lang malapit sa katotohanan, kundi katotohanan na. Adwana na namang Transportation Secretary Jaime Bautista ing suporta daring P2P operators at ning haliwapang ahensya ning gobyerno bang misama siya ing mass transport system keng Clark Freeport. Alam mo, napakaganda na magkaroon ng improvement yung mga transport system natin eh. Yan actually yung gusto namin na mangyari sa buong Pilipinas. No? Pero for us to be able to do that, kailangan natin ng coordination among different agencies. No? Kailangan din natin ng support ng other mga stakeholders. No? Especially yung support ng mga operators. No? Yung P2P, magiging successful yan kung yung operator ay talagang aayusin nila yung kanilang pagpapatakbo. No? Pag sinabi natin P2P, dapat point-to-point. No? King kasalungsungan atinang magbiyahing point-to-point bus King Clark International Airport at Clark Main Gate papunta naman Naiya at Quezon City vice versa. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Masanting niya po yung balak da ngayon ni na midagdagan na pa po ring options para keng transport keng kilub na po ng Clark Freeport. Baluta naman po naman po lingib kareng hanggang kareng kabalen, masakit po yung pupunta keng kilub ni Clark nung ala kong sariling sakin, eko makatodong makapagpasyal. So masanting nga development niya at sana may balabalaw siya. Kaya naman may labas sa balita nandin, sana po supportan tayo in kaya katamong Giant Lantern Festival ngayon Banwang IT. So deta pong bisang may financial support in kind man yan. Sabihan nyo mo po kaya pong City Government, kaya pong GLF Executive Committee, pati na rin po kayong City Tourism Office na ng City of San Fernando, Pampanga. Samantala, isa ang Pilipinas sa mga pupuntahang bansa ng K-pop boy band na Enhypen para sa kanilang Faith World Tour. Ganaganapin ng kanilang Philippine concert sa New Clark City Stadium sa Capas, Tarlac sa February 3, 2024. May 20,000 seating capacity ang nasabing venue.
Minuna ko mo pong mibait, pero nung sakaling kayagnan ko reta palagay ko kayabe ko karetang magkonsertareta. Keng kapastarlak. Oning keng lagay ko ngayon ni, may pasobra tamo po atang crispy patam po pang extra rice. Kaya, ako po kay Enhypen. Semicolon niya mo po. Kaya po katago na inipa, kilala taniwan po in digital TV viewer of the data mo. Apin po rin rin may kiyabe king kakatamong digital test broadcast. Ot makanya naman pa nga picture din kaya kayong kay. Ot makanguso kurugo. Kakit na pa mo rin nga ron po kaya pa nga picture yan na. Ipong kakatamong digital viewer of the day, Kabayan Art Consuelo. Yung kanya pong digital test broadcast, kanya pong City of San Fernando, Pampanga. Iya po fake kita na, kat po ta basa ya, baliktad ya po itang lagyo na po nitang Atsukan TV ne. Po ta maka-selfie pangakwa, kaya baliktad ya po talaga yung lontorin letters. Pero palagay ko, mas masanting ko kitang may picture ita pepal to na nitang Mr. Consuelo nga ita ne. Nino kaya ita? Nung bisa kayo naman pong miyabe kini mag-selfie na ko po, kaya kaya kayong TV kabang malbeking CLTV 36. Send nyo lang po rin kaya kayong pictures, King Official Facebook page ng CLTV 36, CLTV 36 Official. O rin po rin kaya katamong balita, King kaya katamong balen, Eko pumama ko king pamanalbe, uling king kaya kaming pamagbalik. Katalamitam tala po rin mamuntukan, King Run, Researchers Run. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Piyesta ng akong iruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Palakasin pa ang pananampalataya sa pag-aaral sa salita ng Diyos. Dito lamang sa Men of Light. Nandito na ang maghahatid ng kasiyahan. Moira de la Torre. Ay, kaliman. At papremyo sa inyong mga barangay. Kaya tara na't sumali sa mga palaro. At manalo sa pinakamasayang programa kung saan pinangangalagaan mo na ang kalikasan. Dear Mayor, mag-e-enjoy ka pa. Humanda na sa pagsakay dahil dito, Kayabe Biyahe Ka. 9 ng umaga dito lamang sa CLTV 36. Mapapanood din ang Kayabe Biyahe anumang oras, kahit saan, sa inyong mga gadgets. Through CLTV 36 app o magpunta sa CLTV 36 Facebook page at CLTV 36 website. CLTV 36, atin to. Maya pa aldo po ke kayo, agkatanda kayong mga Pampangan at albendening ke kaming si Diang Palage, dikil ka rin tradisyon at pamanang kultura, da ke katamo rin minunang Kapampangan. Ako'y Sonia P. Soto, Chairperson ng Sinukuan Festival 2023, amitatag paulinin sipag at kapagalan ng Foundation for Lingap Kapampangan, Inc. o FLKI na may kilala keng lagyong Save Pampanga Movement anyang kayakbong nimbol kang pinatubo ketang dekada 90. Pagsilbiya sanang paralan ini bang lalo tayang luguran ing kekatamong kultura. Kaya beyeng pukpuk kareng obra sagrada o ecclesiastical arts. Iniing minunang sining na menibatan king manual apa magpukpuking bakal o metal carving. Keti Pampanga ren taga-apalit ren kilala king pamangawang pukpuk ang gangin.
Lawentala ring karelang obra. Ginto, elasan niya king pamagpanday king pilak. Ing pilak kasi, kagad yang mawawala kinang, niya ede masyadong gagaminan kanita. Kareng in... Is ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Is ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Is ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Is ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Is ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Is ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Is ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Magbalik po yung kaya kayong programang Nanupata. Basang tala pa mong kurang mag-shoutout kaya tamong Facebook page. Mabela pong kasalukuyan ni Ditas Dison Simbulan. Kay Bat may comment sa po'y Adeline Gray Simbulan Nemi. Ay rugo, payo siya ing masanting nga lalaki na i Jody Bear. Makanyan man, manganta na pong pritong tilapia. Ampong alpang kamangyang. Ampong paksing tilapia. O galing ne. Pritong tilapia, paksing tilapia, ampong kamangyang. Kanya man yan. Saan nating tiltila na aslam, ampong pritong balasenas, optional yung bagok, ampong alubebe. Palagi ako yung kikatawang bisita Mahilia, balo ni ngaman ko. O yan. And ngayon naman po kyung kikatawang pamitalamita, mas niya pong kasanting yung kikatamong panga-intro, ana. Pila na mo pong Aldo, Pasko na, at magbayong banwana. Karang okasyon na rin ni malyaring etamo, may pasabak king pamangan. Wapin naman Kayang istong kapaskuan, bakalokasyon, Noche Buena, karang kakaluguran, montaka, sigurado lareng ham, queso de bola, nano pa, macaroni salad, ganaganang salad, datin na pong basta makanyaman ng luto. Kaya, inya naman natsuya po in embracing the culture of research o EdCore Philippines para sopan da kayong ibalik ing aman wandang balik alindog journey. Paulin ng karelang event, a run, researchers run. Aliwan niya po ining karelang running event, ha? Aliwayaw talagang ako may kaikurin yan, may brief ko nandin kakaibaya.
Uling dakal po ka ng research-related activities king mismong event. Nanula kayari ni pakibalwan tala po in detalye. Parikel kariking mo muna po Dr. Richard Sanchez. Siya po yung founder and head na po ng EdCore PH and research consultant siya naman ang po yung Ma'am Jemica. Ay, kwake, Colosito, research consultant nga ng punpuning EdCore. Muna po Sir Richard. Sir Richard, kumusta kayo po? Hello po sir, mabuti naman po. Okay. Sir Richard, baka ating ka po ng shoutout na po ang i-greet. Gusto ko lang pong batiin yung mga research consultants natin, mga members po natin sa EdCore Philippines, locally and abroad po. Wala ka nga kalingwan na Sir Richard kanyan. Pota, ting tumabog kaya ka. Den kaya kang kamag-anak, kakalugura, kalagad mo murugong matibi kay bati mo para go shoutout. Go ahead, Sir Richard. Siyempre po yung mga kaibigan po natin dyan sa St. Scholastica's Academy, ang mga kapamilya po natin dyan. Of course, ang aking may bahay po, si Mrs. Sanchez. And of course, my kids at ang mga kapamilya po natin, of course, sa Sanchez Pangilinan Clan. O, di ba? Tama naman na hindi na nagsabi ng pangalan. Ine pumigbanggit lagyo, potaragu akwa ng mayari ni kaya katamong programa, mag-greeting sa pay Dr. Sanchez. Kaya tayo naman po dahil kasi, Jemica, Jemica, ne? Kanini kasi kitnan kina, makanan niya po i-pronounce Jemica yung aman Ma'am Jemica, kayo naman po, kumusta po kayo? Hello po, kumusta po? Galing po kami sa Antipolo. Ay, Buti nakaabot po kami. Motor lang po ang aming ginagawa. Diyan lang sa likod John. Antipolo. Diyan lang sa likod John. Alam mo kasi Antipolo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Antipolo. Antipolo. Ma'am, siyempre sulitin mo na yung oras mo ngayon dahil galing ka pa sa Antipolo, dapat lahat ng mga taga-Antipolo batiin mo. Yes. Go ahead po, Ma'am Jemica. Lalo na sa mga kaguruan dyan sa Antipolo National High School. Hello, nandito po ako yung mga estudyante ko na nag-e-exam ngayon. Thank you sa sa akin, sa nag-sub. Babalik ako bukas. Andito lang po ako sa Pampanga. Excuse ka naman, Opo. Ma'am Jemica. Yes po, nakapag-file naman po ako ng Form 6. Yun naman pala Excuse naman pala siya. Alam po nila. At supportive sila sa akin. And Dahil para first naman time. mamiss ka nila, Ma'am Jemica. Ikaw naman isang araw lang. Pero let's go to the ako interesado ko ano ba itong EdCore, Dr. Sanchez? Bali, ang EdCore po, sir, kahulugan po ng EdCore ay embracing the culture of research. So, sa pangalan pa lang po, alam na natin that we are promoting Research. The love and culture of research. Marami po sa atin ang kinainisan pag research na pinag-usapan. Thesis, dissertation, ganyan, marami ang ayaw. Kaya po nandito ang EdCore para naman ipakita natin na ang research minamahal. Oo, totoo. Alam nyo, hindi kayo mapupunta sa kalagayan yung yan ngayon. Kung hindi kayo dumaan doon sa mga thesis, defense na yan, malalimang research work na yan, mga dissertation na yan. Kaya dapat mahalin natin yung mga yan. Bakit nyo po naisipang itayo ito? At kumusta po ngayon yung EdCore? Actually po, ang EdCore ay bago lamang pong research center. At ako po ay natutuwa na mabilis po itong lumaki. Ngayon po, ang EdCore ay binubuo na po ng mahigit 1,000 research consultants and members. Dito po sa Pilipinas at saka po sa abroad. Wow. Naitayo po ang EdCore dahil nga po gusto nating makatulong sa publiko na may pamalita yung mga research na nagagawa nila. Kasi po, marami sa atin ang natatakot kapag research ng pinag-uusapan, nate-terrorize sa mga, sorry po sa ating mga panel members. I do not know kung minsan hindi maganda ang mga karanasan nila kapag thesis ng pinag-uusapan. Kaya nga po nandito ang EdCore. Sa pamamagitan po ng EdCore na itinayo natin, nagkaroon tayo ng mga research publications, may mga magazine publications, kung saan ang main purpose po is to really allow people to love and embrace the culture of research. Okay. Si Ma'am Jemica, kamusta naman po kayo sa EdCore? Ano po ang role nyo dito sa EdCore? Isa po ako sa research consultant. Simula nung naging member ako ng EdCore, napakarami na pong papers na naitulong sa akin na I was not oriented
before, 9 years ago na nasa public ako. Pero nung nag-join ako kay Doc Richard and I consider our head consultant as my mentor, talagang na-orient ako na hindi pala kailangan katakutan ng research, na ang laki ng naitutulong sa amin as educators, as someone na dinidecrease yung problema sa public schools. So kung pinag-aaralan siya at inuunti-unting intindihin, malaki palang tulong not only to us as educators but also, number one, dun sa mga learners natin. So hindi namin napapansin, ako actually, Doc, sasabihin ko rin, na-promote ako because of the papers that I gained for 1 year po. For 1 year. Ang dami ko po kasi talagang nakuhang paper na unconsciously naiipon ko siya because of those na buong puso naman namin siyang inaalay na volunteer, wala naman po kaming sweldo dyan. So, after work, na instead na nagpapahinga kami, nagko-conference pa kami. So, hindi namin nararamdaman yung pagod kasi alam namin, nauunti-unti namin yung problema na kinakaharap namin sa public school. Can you share with us yung mga researches na nakatulong na po sa inyo? Opo. Kasi medyo naku-curious ako, parang what a big world para nito. Parang Yes. tinignan mo lang research, pero napakalawak pala. Opo. Actually, napakalaki ng importansya kung bakit pinag-aaralan. Kasi kung ba't naman tayo nahihirapan? Kasi hindi natin alam yung solusyon. Pero kapag pinag-aralan natin siya, ito pala yung mga pamamaraan para mapatali yung trabaho natin at yung pag-deal natin sa daily challenges. So, hindi natin siya dapat katakutan. Kailangan lang natin siyang alamin. Kasi once we're skilled to do a specific task and we will accurately do those solutions, mas mapapadali. At yun ay mangyayari kapag ikaw ay nag-deal ng research, in-depth study. Pero Dr. Sanchez, hindi I think for me, no, hindi ganun kadali yung pagsisimula mo. Can you tell us paano ka nagsimula and how it led you to this point? Yes po. Actually po, dati po akong public school teacher. I was a master teacher po sa DepEd at ngayong November 4 po, ngayong November 4, 2023, mag-iisang taon na po akong resigned sa government service kasi nga po nag-focus po ako dito sa EdCore Philippines. Maliban pa po doon sa ibang mga ventures ko at saka sa mga hobby ko po na ito, mga patakbo-takbo, mga sports activities. Ang EdCore po actually, nagsimula siya sa classroom nung nagtuturo pa po ako. I remember po sa Pampanga High School bilang isang master teacher. Ako po kasi ang research coordinator dati ng buong Pampanga High School. At bilang research co-or po, nagtuturo din po ako ng research. Ang EdCore po actually na acronym ngayon ng EdCore Philippines. Galing lang po ito sa advocacy ko sa classroom na embracing the culture of research. Kapag nagtuturo po ako sa mga estudyante sa senior high school, particularly sa mga GAS students, STEM students ng Pampanga High School, parati ko pong ginagamit yung motto na yon na embracing the culture of research. Kaya nga po pamilyar ang mga estudyante doon sa salitang embracing the culture of research. Kaya nga po sinong mag-aakala na yung motto, advocacy na ginagamit ko dati sa classroom, magiging pangalan pala ng EdCore Philippines ngayon. Which they also have the same mission also. Para po ganoon na. Kasi ako nga po ang parati kong sinasabi sa mga estudyante ko, ang research madalas ayaw natin. Pero kapag ang research ang natutunan nating mahalin, yakapin, mamahalin din tayo ng research. Hindi po ito kamukha ng iba na, sabi ko nga, minamahal mo na, sinasaktan ka pa. Ang research, hindi. Pag natutunan mong mahalin ng research, mamahalin ka rin ng research. Babalik sa'yo yung maraming benefits. Ako po sa kinalalagyan ko ngayon, it's not about finances, it's about the passion to help people conduct research. Kaya nga po, bagamat mag-isang taon na po akong resigned in the government service, iniwanan ko yung sabi nila pag nasa gobyerno ka na, huwag ka nang aalis dyan, secured ka na. Kahit kung hindi ka mamamatay or kung wala kang matinding kaso dyan, nandyan ka na sa gobyerno, nakaplantilya ka na. Pero ako po, inisip ko kasi ano po ba yung mas makapagpapasaya sa akin. Sana ko mas makakatulong. Para sa akin, although nakakatulong ako sa pagtuturo bilang isang master teacher dati, mas makakatulong siguro ako, mas malaki yung mundo na matutulungan ko kapag nasa EdCore Philippines po ako. Okay. Ma'am Jemica, syempre hindi lang basta-basta research kasi baka
maiba ka ng landas, ano ba yung mga pamamaraan para sa isang maayos na research? Unang-una, alamin yung problema. Pangalawa, sino yung makikinabang doon sa solusyon ng problema na lahat naman tayo gustong mabawasan yung problema na kinakaharap natin. So kailangan ang puso mo doon sa solusyon, hindi yung nagsulat ka lang para ikadagdag ng iyong credentials. Mostly kasi, in reality, nagsusulat ang mga researchers just to add credits to their paper. Credentials lang sa kanila. So, wala doon yung puso. Pero kung nandun yung puso mo, na alamin mo ano ba ang solusyon ng problemang ito, i-depth analysis mo siya eh. So, kapag nakakalap ka ng mga consultant, ng mga experts na tutulong sa'yo, they are so much willing to give you an idea and then mako-connect mo yon. And then, yung pagsusulat mo ng paper, mabilis na lang. Kasi alam mo na kung saan tutungo yung iyong solusyon, yung innovation. So kapag na-attain mo yon, hindi mo siya bibitawan, itutuloy-tuloy mo siya. Hindi mo, kumbaga, version 1, may enhancement pa siya. Tuloy-tuloy ang enhancement. So, ang sarap sa pakiramdam na yung una mo pa lang na pinag-isipan sa utak mo, na nandiyan na tangible na siya. Ang sarap sa pakiramdam at hindi mo siya bibitawan, itutuloy-tuloy mo siya. So, ganun siya talaga. It's always, ang number 1 mo nasa puso ay makatulong talaga or mabawasan yung problema. So, yun po. Ako gusto kong batiin ngayon yung aking guro sa research noon, si Ma'am Jet Berzamin, back in 1999. Naku, nakahalata tuloy yung edad ko. Ay, grade 6 daw si Ma'am Jemica nung time na yon. May mga bisita tayo rito, siguro wala pa sila nung time na yon na 1999. Baka nagliligawan pa yun. Pero sa atin pong pagbabalik, napag-usapan natin yung research. Pero tignan natin ngayon kung paano ibabalik ng research ang inyong alindog, ang inyong healthy living and healthy body sa kanilang gagawing programa. Babalik pa po ang programang Nanupata. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng apong niruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis ng papasko. Luis Tarok, ing mapanwaluda ring manukang Hortelano at Obrero. Bibay tiyaking San Luis, Pampanga. Inampang nenging kayang biye, pang sumaw pat sumuyo kareng kalulu at duhagi. King kaduang gerang mundial, supremo yang menimu na king revolusyonaryong hukbalahap, ing hukbong bayan laban king Hapon. Kapamila taning liderato na, reng mga rakala baryo-baryo ning Tarlac-Ampong, Pampanga, lubos lang ikapos king gobyernong Hapones, bayo lapatindang ding Amerikano pa si bayo. Ay ba't na ning gera, di nagalya at menyang buya bilang kongresista na ring Talapagobra. Kitong galiya bang milaluya ing agraryong reforma at tinubligsane ing pamangamkam na ring Amerikano king katamong gabun. Iyanguya biye edad siya mapulot netong banuang 2017 tega na ding munying bayani ning Pilipinas. Bayaning Kapampangan ing Talapanwalu da ring malukang kabalan. Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga.
Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at Magbalik po yung kaya kayong programang Nanupata. Basan tala po rin papa-shoutout ngayon ni Imirna Repumanta Kahilig. Cute morning. Thank you. Shoutout po, Ana. David Clark. Shoutout po, RD. Mamaya na lang. Lagi kayong ganyan eh. Hanggang kanyang may guest sa dati ni, pangunahan nyo ko eh. Kay Bat AC Colasito. Hello po kayo. Kay Bat Jong Turquesa de la Cruz. Congratulations, Ma'am Jemica. Ana. O yan. Ewari may makukurious ko kanyan eh. Research. Kay Bat exercise, health. Lawen tayo pin. Lawen tayo kanini makanano de gawan ini. Pero bay buri ko nga balo kang Sir kay Richard. Sir Richard, makanano makiabe king Edcor. Kareng interesadong maging involved king Edcor, makanano makiabe. Opo. Sa mga gusto pong sumali sa Edcor Philippines, meron po kaming website. I-type lang po nila yung edcor.org. Makikita po nila yung about sa organization, sino yung mga officials nito, and our other activities. They can also go sa Facebook page po namin. Makikita po nila yung Edcor Educational Research Center. And then nandun po, mag-message lang po sila doon. Pwede po silang sumali bilang member or research consultants. Marami rin po silang pwedeng salihan sa Edcor, sir. Katulad po ng may magazine publication po ang Edcor. Yun nga po, nagdadala po kami ng sample namin. Ito po ang magazine na pinoproduce ng Edcor. At mayroon din po kaming mga journal publication, sir. Mayroon din po, maliban po sa magazine, ang Edcor po ay nagpo-produce din po ng sarili naming journal. Nagpa-publish din po kami ng libro, sir. Ayan, kung halimbawa, kung gusto nyo pong maging cover ng magazine namin, you may contact Sir Richard po, yan, sa mga pangarap pong maging magazine cover. At yun po yung mga research nila, maliban po sa mga trainings and conferences. Alright, so dakal pala talaga dakal pala talagang pwedeng pwedeng asaw ing Edcor. Kareng interesado king research. Pero ngini happy na. Kutang tana. Sir Richard, naniya mo itang aman man ko nandin malyari may mga paki-explain ka na ako itang Run, Researchers Run. Makanano ya, Sir Richard? Ito po. Bali po, itong Run Researchers Run na ito or Edcor Run 2024. Ito po ang kauna-unahang sports event na gagawin ng Edcor in collaboration with the Smoke 10 Events Management together with si Sir Jainer Manalang po ng Smoke 10 Events. Bali, ito pong run na ito, kaya siya tinawag na Run Researchers Run. Kasi nga po, ang Edcor ay isang research center. At ang mga main target po natin dito, mga educators, mga researchers, although this is also open to the public. Ito po ang kauna-unahang run na magaganap sa 2024, sa January 7, 2024. Sa buong Clark po. At kung hindi po ako nagkakamali, kasalukuyan po sa buong Pilipinas. Ito po ang kauna-unahang run. Kaya nga po, katulad po ng nabanggit nyo kanina, sir, yung pong after ng mga maraming kainan, holidays ng 2023, ito po ang chance natin na magbalik Alindog. And aside po doon, sir, ito rin po ang kauna-unahang running event na mayroong integrated with research activities. Dito po kayo makakita ng
Saan ka po nakakita ng running event na pagdating mo halimbawa sa second or third kilometer, merong nag-aantay na panel members sa'yo, may magde-defense? Saan ka makakita ng running venue na sa pinaka gun start po meron kaming tinatawag na research consultation booth kung saan may mga experts po doon from the different research organizations. So magko-consult ka doon, hindi ka nila bibigyan ng reseta ng gamot, kundi tuturuan ka nilang mag-research. So yun po yung mga activities po na nililinya natin dito sa kauna-unahang run na mayroon pong mga research activities. Very interesting, no? Talagang kakaibaya talaga itang gagawad ng ranay ni. Pero, ingobra ko king manang Sir Richard, dirugong kayabe na yan ang magpakilala. Ako dapat Sir Richard Pakilala po kayo ni is Sir Jainer Manalang. Iya po ing race director na ng Smoke 10 Events Management. Sir Jainer po, makataplan ko na yung interview ni. Lalo niyang ng panahon ng pandemic, anyang magkaya naman, mag-organize naman events para kilkeng run. Ngayon, na kaya pong personal. Kapogi na po pala. Otro ikaw ako rugong ayat bayo kaya rugo mikit. Kumusta po Sir Jainer? Shout out and greetings po. Go ahead po. Maya pa abak po kay kayo sir. Mikita po personal may stars ako po kay kayo sir. Dati alben na kayo po kay Facebook and kay CLTV. So maya pa abak po kay katamang Manalbe kay CLTV 36 at karen pong karengang runners followers tamo from Smoke 10 Events Management from Bacolod, Olonga po, buong Luzon. Good morning sa inyong lahat. Shout out po sa aking mga pamilya na nanood po kayo sir. Naka-tune in po sila sa CLTV. So sa aking may bahay na si Camille at ang anak ko. Sir, talagang gusto niya magpa-shoutout sir. Pinapa-video niya si Sarah Olivia Manalang. Yan po. Maraming salamat sa inyong suporta. Ganda ng pangalan, Sarah Olivia. Kanino ka nagmana? Kay mami ba o kay daddy? Kalupa na po nitang banggit ko nandin, din po talagang makashoutout, makatutok lang ang Sir Jainer. Ana po nining papashoutout, Paulo Quizon Bautista. Uy! Yung race director ng Smoke 10 Events Management, yun na. Anak ka nung makanyan. Pero, nanda na ka, Sir Jainer. Makanaano gawan. Itang kakaiba, unique, rare type of run. Na ating makanitang research consultation, ating panel defense. Makanaano gawan ni Sir Jainer? Eba, challenge kayo yun Actually, sir, bagong environment po sa aming running. Usually, more on tatakbo lang and then matatapos. So ngayon, as per sa napag-usapan po namin ni Dr. Richard, na along the route, meron po tayong mga research, may mga standee na makikita along the route, saka po yung mga panel na i-invite po ni Dr. Richard. So hindi lang po siya pang healthy and fit. Magiging wide opening or magiging po sa mga isipan ng mga runners natin na hindi lang puro running. Meron tayong research na makikita. Ang ayun pong Run Researchers Run, run niya po from head to toe. Kasi pati po yung utak magamit king event ay ni. Dr. Sanchez, makananula po makiabe. Deng interesadong mag-run. Ko pwedeng mag-run mo kabud kasi tinyang kayabe research ni. Makanano ya po, Dr. Bali po yung mga gusto pong sumali. Una po as the usual runners po, they have to go to My Run Time po. May registration din po tayo doon. And may registration din po tayo sa Facebook page ng EDCOR at saka through Smoke 10 Events Management din po. And maliban po doon, mayroon po tayong tinatawag na in-store registration. Pwede po silang pumunta sa dalawang lugar kung saan pwede silang mag-actual registration, kung saan pagka-register po nila, makukuha po nila yung mga singlet nila at saka yung race bib. Pwede po silang pumunta sa Decathlon, sa SM City Clark. Pwede rin po silang pumunta sa Anytime Fitness, dyan po sa may Vista Mall, San Fernando, kung saan may partnership po tayo, nagkakaroon po tayo ng
in-store registration doon. Para naman po sa mga not usual runners, ito yung mga runners at the same time paper presenters, they can just contact EDCOR po. Kasi kamukha po ni Ma'am Jemica kanina, yung na-interview natin kanina, she is a runner at the same time paper presenter. Kaya nga po makikita natin kung paanong maghalo yung pagtakbo tsaka pagiging mananaliksik. Kasi po kami sa EDCOR, naniniwala po kami na ang research ginawa po siya para pagandahin yung buhay ng tao. Kaya lang kung ang pinapabayaan mo yung kalusugan mo, pinapabayaan mo yung tinatawag nilang health and fitness, then you are defeating the purpose of research. Sabi nila, research is to improve human life. Pero kung researcher ka, nakatutok ka lang sa mga papel, pinapabayaan mo yung sarili mo, then that defeats the very purpose Of why we are research. conducting research in itself. Kaya nga po sa ating mga educators, sa ating mga researchers, kung gusto mong pakinabangan ng bunga ng research expertise mo, ng research success mo, wag mo ring pababayaan ng kalusugan mo. That's the logic why we are conducting Run Researchers Run. Mukhang matitigil na yung burning of the midnight oil, yung pagsusunog ng kilay ng mga nag-aaral dahil sa mag-run naman kayo. Yun ang sabi ni Sir Richard. Sir Jainer, paano yung magiging race natin? Ano yung mga categories natin? And then, saan sa part ng, saan yung venue natin and saan part doon yung magiging race natin? So ang ating Run Research Run ay sa January 7, 2024. Sunday po yun sa Clark Parade Grounds, Pampanga. Sa harapan po ng Clark Museum. So yun ang usual na running venue natin na napakagandang venue ng Clark Freeport Zone. So meron po tayong 4 categories, 16 kilometers, 10 kilometers, 5 kilometers, and 3 kilometers. So upon registration po, meron po tayong registration fee na 1,499. Na inclusion po niya is singlet, yung singlet, yung sando po, yung finisher shirt, yung ganitong suot ko po. Yan. And then race bib, medal, and certificate from EDCOR. So yan po yung makikita natin sa ating screen. So sa 10K, meron po tayong registration fee of 1,099. Sa 5K, 599. Sa 3K and 499. So ang assembly po natin, 4 a.m. po siya. So mag-gun start po, 4:30 a.m. Sa 10K, 5 a.m. po tayo mag-gun start, 5K, 5:15, and follow po yung 3K na 5:30 a.m. So meron po tayong mga cash prizes, raffles, and giveaways from EDCOR PH. Yun. So, yung health mo, no, matutulungan mo na, yung mind mo, ma-enhance mo na, tapos, mayroon ka pang mga raffle prizes, may iba-iba pang freebies na ibibigay sa'yo. Pero, hinahanap ko kanina dun sa inclusion, dun sa pinakita. Hinahanap ko kung mayroong palabok o puto paw kasi yung isang sponsor nila, Susie's Cuisine. Akala ko ba naman kaya kasamang health baka pagdating doon pagkatapos ng race kakain ng palabok at dinuguan yung mga runners natin. Pero anyways, sir, invite niyo po ulit yung viewers natin na sumali. Meron pa silang time para mag-ready dahil January 7 pa yung ating race. Go ahead po, Dr. Sanchez. Opo. So, muli po inaanyayahan ko po ang mga, especially po, researchers, educators all over the country and even abroad. And of course po, lahat po ng mga, lahat po ng publiko invited po dito. Tumakbo po tayo sa January 7, 2024. Sunday po, madaling araw po yon. Siyempre, tayong mga runners, sanay tayong gumising ng madaling araw. Kahit ito po, researchers. Yes po, kahit po researchers. Ito po ang kauna-unahan yung run sa 2024. So far, Sir Jainer, alam ko ito ang kauna-unahang run sa Clark. At hindi ako nagkakamali sa buong Pilipinas. Ito po ang, para ko po kapag nag-post po kayo ng litrato ninyo, pwede nyo pong ilagay na caption, my very first run in 2024, and that is by EDCOR. Yun. Sir Jainer, kayo po? So in-invite ko po lahat ng mga sa running community, lahat ng sumusubaybay sa Smoke 10 Events Management, lahat ng nagmamahal kay RD. So in-invite po namin kayo this coming January 7 sa Clark Parade Grounds. So ang event na ito is beneficiary po natin ng EDCOR Research Grant Development
office. So Yun. mas marami tayong matutulungan sa about research sa ating sarili at lahat. In-invite po namin kayo sa pasyal lang po kayo sa Decathlon SM Clark every Thursday, Saturday and Sunday 12 to 7 p.m. Makukuha na agad yung shirt upon registration. So enjoy and kita-kits po tayo sa next year. And dito rin sa may sa Anytime Fitness sa may Vista Mall. Dito sa City of San Fernando, pwede rin mag-register doon. Ako nabibilib na ako kasi imagine mo, Sir Jenner nagsasabi ng research. Kaya dapat talaga mag-join na kayo. O ito yung mga nagko-comment, sabi ni Berhel M. Torres, Boss Jenner, wala na bang pakalamay? Nako, Boss Jenner, bago mag-race, magpakalamay ka. Tapos si Isaac Angelo de la Rosa, Dr. Richard Sanchez, my classmate back in 2016, napakagaling at talino po niya. God bless Sir Chard. Halata naman, dito pa lang sa pag-uusap na. Maraming salamat po sa inyo. Babalik pa po ang inyong programang Nanupata. Bisa kayong magkanta ko, Malyari. At ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga. Kabilis na po na yung oras at syuta na kintahuling daki na ng kiyakataong programang Nanupata. And pasensyahan na po, ala pa mo pong kantangin, iuling ako makapagkanta. And basan tano po ngeni, uling panayan nyo lang rin hindi nga komento. Pedalada king kiyakatamong question of the week. Nano mo yung pantanan mo kayong kandidato kiyakang iboto. Arin po rin komento yo. Ana pong Jepoy M. Pineda, ingka kong pakibat kanyan, dakalbi sa king balen na magsilbi, oneng patsel loklok nala, dakal na ing alang silbi. Uy, atin yata ang paturan ni Boss Jepoy. Masanting po ka rin pong tatagal ngeni,
Magserbisyo tamo, magsilbita mo, kareng kikatamong, memalen, una tano pa mo, bayo yung kikatamong sarili. Bayo mayari yung kikatamong programa, gambulan tayo pa mo po yung kikatamong amanong siswan, dagdagan talaring amano, akya kayong gagamitan. Yung kikatamong gawampangan word of the day, yan, kasalang. Kapampangan niya po yung word na kasalang, salitang kasalang, amanong kasalang, buri na po sabyan kintagalog, kalaban. Ing kasalang ng Ray Bravo, ing kayang edad. In English, enemy. May dagdag na naman po rin kaya kayong, ot makanyani man mo yung kaya kayong graphics, ot may papatelang may girlfriend, boyfriend yata rin. May kakasalang lang, may lalaban lang. Mayari niya po yung metang oras sa pamitalang mitamtamang yaning aldo na po ng Wedwis na ano pata abayan nyo ko pong pasibayo bukas. Nung ala ko pong boses, lawenta mo. Ako po'y Jody dito sa merkado. Inke kayong talasuyong ating pusong makabaler. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga.